Mga kapatid ko kay Kristo, ipinagdiriwang po natin ngayon ang ikalawang linggo sa panahon ng Kwaresma. Sa Biblia, ang mundo ay isang tipanan ng Diyos at tao. Matatandaan sa bundok ng Sinai, binigay ng Diyos ang kautusan kay Moises, ang ika nga sa Ingles, Decalogue, o tinatawag nating 10 utos. Sa isa sa mga bundok naman ng lupain ng Moriah, inialay ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac na narinig natin sa unang pagbasa. At sa bundok ng Carmel, pinamalas ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ni Propeta Elias laban sa mga bulaang propeta. Ngayong linggo, masasaksihan natin na ang isa ding bundok, sa isa ding bundok, magaganap ang isa sa mahalagang kabanata sa buhay ni Jesus, ang kanyang pagpapanibagong anyo. Sa bundok Tabor, nasaksihan mismo ng 3 sa kanyang mga alagad kung paano nagningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti, ano pat walang sino mang makapagpapaputi ng gayon. Kakaiba ang naganap na iyon sa Panginoon. Kaya nga nang makita ni San Pedro si Jesus, hindi na niya nalalaman ang kanyang sinasabi sapagkat masyado siyang natakot at maging ang kanyang mga kasama. Ngunit hindi rin maikakaila na lubha silang nabighani sa namalas nilang kaluwalhatian ng ating Panginoon, kung kaya't nasasabi niya, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng 3 kubol, isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias. Mabuti pa'y dumito na tayo." Hindi nga ba't may mga pagkakataon sa ating buhay na damang-dama din natin ang Panginoon at ayaw na nating matapos pa ang karanasang ito? Pwede ito ang karanasan natin noong huli tayong nagdasal ng mataimtim at sa pakiwari natin, nasa tabi natin ang Diyos, at kung tayo ang papapiliin, gusto din nating tularan si Pedro na sambitin ang mga katagang ito, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo." Ngunit mababatid natin hindi mananatili si Jesus at ang kanyang mga alagad sa bundok. Bababa din sila sa kapatagan. Kung tunay ang pagkakasumpong natin sa Diyos, masusubok ito sa mga pagkilos na gagawin natin. Mas naging maawain ba tayo pagkatapos ng karanasang iyon kasama ang Panginoon? Mas naging mapagpatawad ba tayo? Maganda pong gawing palaisipan kung bakit natin hinahanap ang Panginoon. Dahil ba ito sa sarap ng pakiramdam na natikman natin habang kapiling natin siya? O gusto lang ba natin ang ginhawa ng pakiramdam kung kaya tayo ay nananalangin sa Diyos? Sa unang pagbasa, mga kapatid, mababatid natin hindi ganito kasarap at kaginhawa ang naging karanasan ni Abraham nang makadaupang palad niya ang Diyos. Tumarap siya sa isang mabigat na pagsubok. Matapos niyang maghintay ng napakatagal na panahon upang mabibiyayaan ng anak, kukunin din ito sa kanya. Masakit ito para sa isang magulang. Ngunit hahangaan nating tunay si Abraham sa tindi, lalim at tibay ng pananampalataya niya sa Ama. Kung susuriin po natin sa buong eksena ng pagsubok sa kanyang katapatan, wala siyang salitang binitiwan. Hindi siya nagreklamo ni isang tanong, wala siyang sinambit. Ngunit ang kanyang pagtalima sa kagustuhan ng Ama ay dumadagundong na halimbawa ng katapatan, pag-ibig at pananampalataya. Sa ikalawang pagbasa naman,
Ganito rin ang itinutumbok ni San Pedro sa kanyang pagpapaalala sa ating magtiwala sa Ama. Binigyang diin niyang hindi naman nawala ng anak si Abraham. Sinubukan lamang siya ng Ama. Ngunit iba ang kwento ng Diyos na hindi lamang inialay ang kanyang nag-iisang anak tulad sa paraang paghahandog ni Abraham, pinatay ang kanyang anak sa isang karumaldumal na paraan sa paraang ginawa sa mga taong tinuturing na mga kriminal. Kaya nga, ang tanong ni San Pablo, kung naipagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipagkakaloob sa atin ang lahat ng bagay kasama ang kanyang anak? Mga kapatid, ang Diyos ay hindi lang naman nangungusap sa bundok. Siya rin ay kasama natin sa araw-araw nating pamumuhay. Nangungusap siya sa karanasan natin, sa mga taong nakakasalamuha natin. Bumubulong siya sa atin kapag may mga pinagdadaanan tayo. Hindi niya tayo iniiwanan kung tayo may mga pagsubok sa buhay. Lagi siyang handang makinig sa atin kung tayo ay lalapit sa Kanya dahil mahal tayo ng Diyos. Tumayo po ang lahat.